Focus na natin yung camera. Almost 1 teaspoon or half teaspoon of the pepper, ground pepper. Kung gusto ng customer ninyo medyo maanghang or sakto lang, half teaspoon din ng chili powder. Pero kung talagang gusto niyo medyo talagang maanghang, you may put the 1 teaspoon of this chili powder. And next, we have the cumin powder. 1 teaspoon. Cumin powder, medyo nakakadagdag siya ng aroma. Okay? And then, ito yung nagpapabango dito, yung garlic powder and the onion powder. So, baka kasi merong gusto mag-try at home, papaano ko tinitimplahan yung ating ribs. So, ito siya. Pakita ko lang para malaman din ng mga customer ano ba yung mga ingredients na hinahalo ko. And iodized salt. Iodized salt, about half lang naman ng tablespoon. And then, actually, yung barbecue sauce, later na yon pag naluto na natin sa ating turbo. And then, I'm going to put the, takpan daw ang brand, the apple juice. Sorry. And then, takpan ko ang brand, organic apple cider vinegar. Sa ibang recipe, wala naman siya, pero yung kasi nung tinigman ko, nag-testing muna ako sa liempo. I taste it good naman, may konting asim. And then, konting soy sauce. Brown sugar. Ang brown sugar about 1 to 3 tablespoon. Pero kung gusto nyo medyo manamis-namis talaga, kasi ang barbecue medyo talaga manamis-namis. And then, yun lang. Paluin lang siya. Okay, so we're going to put the sauce dito sa ating ribs. Ang ribs po pala natin, hindi siya yung kagaya ng mga flat or square. Ano siya, para siya naka-chunks, nakatipak-tipak. Pwede din siyang gamitan ng brush, kaya lang syempre didikit din sa brush yung pinaka ano niya, yung lasa o yung timpla. So, okay na rin na kinakamay. Okay na rin ito na i-marinate siguro na for about 6 hours. 6 hours, no? Pero kung halimbawa, kung nagmamadali man lutuin, pwede na siya mga within mga 10 to 15 minutes, 10 to 15 minutes, ready to cook na siya. Ilalagay na siya sa turbo broiler. Kung wala kayong turbo broiler, you can use your oven. Pero babalutin siya ng foil. Much better kasi pag pino-foil, medyo para siyang nai-steam sa loob. Iba yung luto niya.
Babalutin siya ng foil and then tsaka siya ilalagay sa oven. So, ready na ang ating pork ribs. We're going to wait na lang for the next next procedure. Okay guys, nilagay ko siya sa plastic para mas maganda yung pagkakamarinate ng ating pork ribs. Yan, tsaka ko siya ilalagay sa freezer. Okay. Papahiran natin siya ngayon ng barbecue sauce. Ayan. Kakabaliktad ko lang. Pahiran natin siya ng barbecue sauce para mas malumasa. So, naka-turbo naman siya, hindi na kailangan i-foil. Pero pagka sa oven siya niluto, ipo-foil muna and then buksan ng oven and then papahiran ng barbecue sauce.